Okay lang ba tong suot ko, Janice? Baka naman hindi ka komportable sa suot ko. Pwede bang subukan kita? Sige. Okay na lang. Baka manawag. Subuan din ka Balong. Kaya. Nagwapo ta set up mon balaw. Nay, Garutag date ka maro. kuna man no jay resort pagdetan nyo. Resort. Dito yung lata na. Awan budget mon. Ang budget ko. Ada Jenny, nakasukat sunan. Sukat. Uy, ninayaba ko. Ah, Sukat na. ayabak sunan? Kaya mo lang. Uy, ganun kaya. Nung te lang te oras. Nito yung pakadagkan nito parents na. Ay, kung approve kayam lang ni. ata. Approve day yun. Dapat alas 9, may sublim ka na sunan. Ala, ta, ini, nakayaban sunan? Ay ba? A few moments later. Wow, Janice! Nagpintas ang porma mo ah. Siyempre Tito. First date namin ni Balong eh. Ay, kinikilig! Kilig to dato lang yan ah. Oo naman Tito. Asan na ba siya Tito? Andun na. Adadjay si Balong. Kanina pa kumarintar eh. Ay, kanina pa naghihintay. Oo, kumarintar na siya. Tara na nga Tito. Oo, yan. Meanwhile. Oo, Balong. Kamusta? How are you? Okay lang. Pasensyahan mo na. Venue ko ngayon. Okay lang. Kamusta yung mga alaga mo? Eh, kita mo naman, okay naman sila. Baka ano yung mga kambing mo? Hindi yung pinapakain. Ako na lang magpakain. O sige ba, pumunta ka dito araw-araw, pakainin niya. Nag-half day lang ako. Para masolo din naman kita. Ito yung bulaklak na bibigay ko sa'yo. Sana ma-appreciate mo. Thank you. Itong merienda, inutang ko lang yan. Nagtitinda sa sa kalsada. Okay lang yun, Balong, at least nag-effort ka. Salamat naman. Okay lang ba tong suot ko, Janice? Baka naman hindi ka komportable sa suot ko. Okay na yan, Balong. Pogi mo nga eh. Ang ganda naman ng suot mo, Janice. Samantalang ako, ganito lang ang pormahan ko. Pwede na ba tayong umupo? O sige. Anong paborito mong merienda? Kahit ganito lang okay na sa akin. Ayos lang? Baka hanap mo naman yung mayaman na lalaki. Ako, mahirap lang ako. Nagtatrabaho ko sa construction. Okay lang yan, at least nagsisipag ka. Pwede bang subukan kita? O sige. Baka malawayan. Kamalawayan yung ano. Masarap ba? Masarap pa. Ano yan, Balong? Inutang ko lang to Janice. Sana ma-appreciate mo. Subuan din ka Balong. Kaya mo ba to? Ayos lang. Ah, sige. Nahalata ko nga yung yung Walang ang laki. Bakit ang laki? Kahit sabi mo kaya mo. Oh, ang liit yung isinubo ko sa'yo. Kaya mo to. Ah. Oh, no, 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 no.
Man dito yun. Kapay. Dinak. Nagkadurbab ka. Karon nagbayad ka kagarom. Ah. Nagkadurbab ka. Kiba sessions ko tabalong. Gumanim nga man pasungbat sunan. Sungag tiyaga ka lang. Denggenak. Anytime. Antay hanta mo nga aggan ka na. So denggenak ka balong dito lang may advice ko kanyam. Iti pinagaram kasla pinagluto ti inapoy. Dapat dinayem nga nalaing. Tapno nga nakusulto nga kanom. Kas mo lang ti panagarma linayem nga nalaing. Katpon talaga. Ngamjeng kaslag palpala. Una linayem de won kas do pinag construction kunam. No agkiwar kayo dapat linayem di danom na tapno alisto nga kiwar to. Mawatam. Wala. Bakit dito yun? Madyaw ka lang. Bakit dito ya pa isak tinang utang?